Bali, kababangon lang namin. Ano dito, 7. Around 7 na dito. And, gagawa ako ng tea. Habang yung isa naglalaro doon, magluluto din daw siya ng tea. Bali, binagbukas ako ng pintuan kasi dumating si Baba para ihatid tong fresh milk ni Asher. Sinarado niya at ang sabi niya, I feel cold. At naglagay siya ng harang. Ayun. Kasi nga, 'di ba, malaki yung siwang nung pintuan namin sa harapan. Kaya naglagay kami ng pangharang. Napasok nga kasi yung hangin. Sabi nitong isa, daw, feel cold daw, kaya sinarado na yung pinto. Gagawa tayo ng tea. Ayan, nagluluto tayo ng tea. Okay, anak ko, okay, go. Call me when you finish, okay? Marunong na yan siya. Si Asher, marunong na yan siya mag-upo mag-isa dun sa toilet. Hinahayaan ko lang. Tapos, sabi ko, tawagin mo na lang ako pag natapos ka na, ha? Tatawag naman siya. So, ayun guys, December na. Dami kong iniisip na gawin Kaya lang, hindi ko naman magawa-gawa yung mga dapat kong gawin. Kahapon, short video lang tayo. Kasi medyo inihiga-higa. Finish? Kasi medyo inihiga-higa ko ng konti. Sumakit yung aking Alam nyo yung sa may baba ng tahi ko. Sumakit kasi siya. Siguro yung pag-asalon ko kahapon nung nagtanim ako dun sa likod. Nagkaroon ako ng cramps. Nagka-cramps siya masakit. Kaya inihiga-higa ko kahapon. Kaya short video lang yung video natin. Finish? Okay guys. Hugasan ko lang si Asher. So, ayun yung ating daing. Nakasampay. Pero okay naman. Look. Natuyuan na lang siya sa hangin. At saka may nag-comment na saan daw yung bagong bintana. Ayan yung bagong bintana namin guys. So, hindi pa nga kami makapagpapintura dito. Gawa ng basa pa yung wall. Gusto na namin ni Asis lumipat dito. Ilipat yung mga gamit dito. Kaso nga lang, basa pa yung wall Kailangan yung tuyong-tuyo siya. Kasi kapag basa yung wall, yung pintura, sinisip-sip ng wall kasi. Kaya hindi pa, ang hirap magpatuyo ngayon, gawa ng winter nga. Yan yung dine ko. So, ayan yung bago nating bintana. And, ayan ang araw. Ayan ang back view. Magbukas din tayo ng pintuan dito. Para pumasok yung mga dapat... Para pumasok ang araw. Yan. So, ito yung ating usual back view. Medyo may konting hamog-hamog. Tingnan nyo yung transfer ko na pechay. Buhay na buhay. Buhay na buhay sila. Tingnan nyo, wala akong nagawa kahapon. Naghiga lang ako kahapon. Nagpahinga ng konti. Ituloy natin yung yung kape na niluluto ko. Namulaklak na din yung yung kamote ba. Anak, stay there, anak ko. No, don't go. Don't come here. I will go there. I will go. Allah, don't use my house slipper outside. That's my house slippers. Go there. Iniiwan namin ang mga tsinelas dito. Kasi nililinis ko ito, minamap ko din to. Nay, let's go inside.
Pupunta tayo ngayon ng Parsa guys kasi tumawag sa akin si Rose and nagpapasama siya na pumunta ng Parsa para bumili daw ng kanyang washing machine. Kasi nga meron silang washing machine kaso nasira. Kaya sabi niya sa akin kanina kung pwede ko siyang samahan. So pupunta tayo doon. Sunduin ko siya sa kanila. So ang kanila ay sa may Chinpur lang, sa may highway lang. Then, sasamahan tayo ni Asis para babili kami ng washing machine dun sa pinagbilhan ko din ng aking washing machine noon. Yung sa Samsung, yung pinagbilhan din namin ng vacuum. So, dun ko siya dadalhin. And, siguro konting ikot-ikot din. So, ayun guys, kita tayo sa Parsa. Yan, tingnan nyo yung view, namulaklak na yung mga mustard dito. Naninilaw na ang paligid. Yellow na ang paligid. Hi guys, nandito kami sa Samsung. Bilihan ng mga appliances. Kasama ko si Rose. Yan yung kapitbahay ko guys na nasa Chinpur lang. Yan, kaedad ni Asher. So, nandito kami para bumili ng washing machine. Washing machine nila Rose kasi nasira yung washing machine nila. Same like ours. Yes nga, same nga. This one nga, ayan yung kagaya nung sa washing machine sa bahay. Same hour. Yes, same. Ayan yung sinasabi mo na nandito yung pintutan. You can see our house. This one washing machine. Only elongated one. Oh. You know my washing machine 3 years now. Remember? Since I... 7. Okay. Oh, 7. You can try it. You can try. No. Kung gusto mo, You will try there. sa bahay They have mo, warranty guarantee. Don't worry. sa bahay nyo, kasi kapag hindi naman siya umano, something problem naman nila yun, papalitan naman nila. Sila din naman ang mag-install yun. देखने वाला नहीं. Kaya kami nandito guys, kasi nagpasama si Rose nga. Bilihan na washing machine. Excited din yung bata may washing machine eh. TVS को May washing machine sila ganito. Front load. Kaso nasira, galing Dubai. Ang problema, kapag galing ibang bansa kasi ang appliances dito, hindi basta-basta nasi-fix. Yun ang mahirap dito. Kapag nag-uwi ka ng appliances galing ibang bansa, pagdating dito, hindi na nila na-fix. Kaya mas okay dito bibili ng appliances. Kasi kung may problema man, sila mismo ang nag-fix. Kasi nga, ino-offer naman nila 10 years guarantee, 5 years guarantee, ganun. May bagong design ng Samsung, ang ganda kasong mahal, 45. 45 no? Yung mahal. So, ayan. Dati bago naman, hindi na natin tingnan yung kada loob. Nakasil naman siya. At saka kung may problema man, itatawag sa kanila, papalitan nila yun. So, nandito na kami sa bahay guys. Nakabalik na kami. Kasama na rin namin si Asher. Hinahayaan ko muna maglaro si Asher bago kami gumawa ng homework. Tuturuan ko siya. And yun, tapos na nila yung kapag finishing ng ating maliit na bakod. Maliit na bakod kasi hindi pa namin napagawa itong front. Saka na kapag ayun Ayan, tapos na. Saka na ipapatapos yung front kapag kapag after na ng kasal. Dito din nilinis dito. Di ba? Mas ayos tignan. Pwede na ulit i-harvest ang aking mga talong Kasi pag hindi mo to i-harvest, titigas na siyang ganyan. May ipapang prito na naman tayo Pwede na. Ka-harvest ko lang nung nakaraan, pwede na ulit i-harvest yan. So, ayan ang ating bakod. Yun yung isa. Ay! Tingnan mo, pinakialaman na yung notebook. Ay, yung libro. Naku, pinapakialaman na niya yung libro. Sinasagot-sagutan niya mag-isa. Where are you going? I'm here! Come here! Sus ko, umikot pa talaga doon. So, ayan guys, tinatapos na rin yung dito, side.
Bali, tinapos na rin yung dito sa may bintana. 'Di ba sabi ko nadali siya nung nilagay itong grills. Grills. Kung ano-ano na ang tinatawag ko. Ano ba to? Grills bang tawag diyan? Basta yan. 'Di ba nadali siya nung kinabit nila to, kaya inayos ulit. Ayan. Bakit kaya ang dilim? Then ngayon, eto naman pinaayos din. Ayan. Kasi maraming natirang masala. No more there, Papa? No more? And nangangamoy ang aking daing. Hindi ko man maprito sa loob. Mangangamoy. Dapat dito sa labas. Nangangamoy siya. Dried fish. Ayaw ni Asis ang amoy. Baho daw. So, after nito, hindi siya papasok bukas. Hindi siya pupunta bukas. Bali, babalik na lang siya after nung kasal. Para itapos yung sa harap. Yung bakod sa harap. So, yun guys. Yun lang yung ating video for today. And, uulitin ko guys. Ulitin ko po sa inyo. Puro ako guys. Ulitin ko po sa inyo. Sa mga hindi po comfortable sa ating shoutout video, pwede nyo na pong i-skip ang ating video for today. Yun lang po yung ating video for today. Thank you so much po for watching. Ayan. And see you tomorrow. Ayan, see you in our next vlog na lang po. Kasi medyo madami po yung nagpapa-shoutout and ayan, marami po yung nagpapa-shoutout. Ayan, nagkaroon ako ng time para magbasa. So, shoutout time tayo. Advance happy birthday po kay Nanay Melinda Iguaras. Birthday po niya sa December 11. Ayan. Shoutout kina Pia, Amber, Johan, and Piyong. Greetings from Lola Rosemary Sordan. Happy birthday po kay Joey and Jay San Juan na mag-birthday naman sa December 6. Shout out to Lansalam. Shout out to Chris Constantino and happy 60th birthday po kay Tatay Robert. Ayan, greetings from Ate Erlinda Coligado. And happy 24th wedding anniversary po kina Mr. and Mrs. Joey Marbella and Carol Marbella na nag-celebrate noong November 24. Shout out to Rufa May Makatimpag. Greetings from your asawa po. And ganun din, shout out to Ron Ryan Jacinto. Guys, ito po yung kanyang YouTube channel, Ron Ryan Jacinto. Baka pwede po natin siyang tulungan mag-subscribe. Kasi sabi nga po, kailangan niyang ma-reach ang kanyang 1,000 subscribers para ma-monetize siya. And gagamitin po niya yung pera para sa kanyang pagpapagamot. Bali, meron po yata siyang something na may cancer po yata, if I'm not mistaken, yung sabi sa akin ay meron siyang cancer, and umaasa sila na ma-monetize siya, and yun yung gagamitin nila para matustusan yung kanyang medication. So, tulungan po natin siya. Si Ron Ryan Jacinto po. Shout out to Jenny Lynn Diaz. Happy birthday kay Maria Robilin Dizon. Greetings from Mami Claribel Dizon TV at saka sa Big Fam Mixing Vlog Dizon and Family. Ayan, shout out to Lenny Mercado Vlog. Happy birthday to Mama Ebs. Nag-birthday naman siya noong November 23. Greetings from Pinky Hanaban. Shout out to Janet De Vera. Kay Ira761. Shout out Kabsat. And happy birthday po kay Ruena Corrado na nag-birthday naman noong November 30. Ganun din, shout out kay Lumabaw family ng Tondo. Sa lahat po ng Lumabaw family ng Tondo, shoutout po sa inyong lahat. Ganon din po shoutout kay Jan Angelo Makapinla. Ayan. And Makapinlak. And kay Nanay Zenaida Makapinlak and family po na taga Nueva Ecija. Shoutout po sa inyong lahat. Happy birthday din po kay Dixie na nag-birthday noong November 23. Greetings from Zoilo Fontijeros. Ganon din, shout out sa Safety Lagalag TV. Greetings from Cheryl. Shout out to Lani Zeda, kay Jovelyn Caloza, sa Tom Morado and family. Shout out po. Leslie Morado and Maki Morado na taga US. Shout out din po. And sa staff po ng Me and Ma'am Salon.
Shoutout po sa inyong lahat. Ganun din kay Lynn and kay Marisa Mendoza. Shoutout po sa inyong lahat. Happy birthday kay Althea Marie Cadelina na nag-birthday naman noong November 23 din. Greetings from Daddy Roland Cadelina. Ayan. Ganun din po, shoutout kay Ubebe Love and Abdana Vlogs. And shoutout din kay Rain and Kurt na greetings naman kay Ma'am Luz Casela. So sila guys yung mga na isave ko na nagpapa-shoutout. And kung hindi man po kayo nakasama sa ating shoutout today, isha-shoutout ko po kayo ulit sa susunod nating video. Pasensya na guys kung medyo late ang ating shoutout and sana naintindihan nyo yun. So yun lang for today everyone. Thank you for watching and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.